Ay, grabe. Ang lamig. Medyo matagal ako. Lapit. 21 minutes. Sansou station. So, hihintayin tayo kanina. Ngayon nasa Tosai na tayo. So, drop tayo ng Uzumasa station. And then, another train pa ulit. Tapos, and then, dito tayo sa Arashiyama Bamboo Forest. Ara! A few moments later. Guys, so one last ride na lang tayo papuntang Arashiyama. Wow! So from Umosawa Station. Almost ako ba yan? Ayun, from Uzumasa. From Uzumasa Station. Lumabas tayo dito sa labas. Sakay tayo ng tram going to Arashiyama. So, tram naman. Yun. So, gamit pa rin natin ang ating uncycling pass. Wow! Yan. So, malayo-layo pala to. Oh no! Duluhan, dulong-dulo pala to. Ay, grabe. Ang lamig! Medyo matagal lang ako. Natin. 21 minutes pa. 21 minutes pa. A few moments later. Guys! So we're now here at Arashiyama. And pupunta kami ngayon sa Tenryuji Zen Temple. This is 1 minute away from Tramway. Oh, Tenryuji Zen Temple. Hindi namin pronounce eh. Oo, nakakabulol. Kailangan mo siyang practicein eh. Tenryuji Zen. Zen Temple. Grabe, marami rin tao dito. Oh, Anyway. so dito na yung isa sa mga oldest temple dito. So, tignan natin parang ang temple ng Arashiyama. Guys, yun yung temple sa likod namin. Unfortunately, hindi tayo makakapunta kasi may entrance and medyo pricey. Oh, mahal. So, Medyo syempre, tipid-tipid tayo. budget tayo. Kasi parang we just realized na yung entrance nila is parang 2 food na namin yun. So, yung entrance nila is around nasa 600 yen For the child. 800 sa adult. So, 2 attraction kasi yun eh. May garden and isa. Garden saka isang painting ng dragon. So, parang siguro lumang dragon. Hindi ko lang alam. Pero siguro ito siya nakikita nyo. Sinerch ko lang sa Google. Wow! Yan. So, ayan siya. Yan. So, after this, we'll go to the bamboo forest na. Yun yung pinakalang attraction dito.
guys, we're now here at Arashiyama Bamboo Forest. And ito, nilalamig na ako. Sa sobrang lamig, grabe. Hindi naman siya sobrang limig na kailangan ng naka-gloves unlike with Hokkaido. Pero ngayon kasi habang gumagabi, masyado ng madilim. So yun, so from station, siguro mga around 9 minutes walk going here. So upon entry, may mga store doon na mga street foods. You can just go enter here, dire-diretsuhin nyo lang kasi yung pinakamagandang spot na sa bandang dulo, yung pagkatapos ng train station. And then you can also rent that like that. Yung tulad ng ganyan, kung medyo ma-feel nyo lang yung aurahan dito sa Bamboo Forest. Yun siya. So I'm not sure with the price, pero you can still rent with that kung couples kayo, perfect siya.